Hi, good morning po. Good morning, magandang umaga, magandang hapon sa inyo lahat. Nagpo-promote po kami kan kapiyastahan ni Ina and Divino Rostro. Kaya po ining programa mi, ito po'y magla-live streaming kami ng Novenary Mass every day sa channel na ito. At tanda po ninyo, from the first day of the Novenario to the last day, and first day naman yun kay Our Lady of Peña Francia until Fiesta, tuloy-tuloy po ang Samuyang Novena. So you are all invited to join. And pwede po kayong magpadala ng inyong mga comments later on if you have your intention sa Mass. Ano man kailangan ninyo, we will do it. Kasi we are going to bring the Peña Francia Fiesta sa mga bahay, sa mga harong. We will bring the Peña Francia Fiesta to your home. Kahit may pandemic tayo, kahit may problema tayo, hindi tayo pwedeng mag-gather kasi